Okay, magandang araw. Ito yung gustong i-upload ng lahat ng video about sa plain sailing. Dito may makikita kayong drawing na kagaya nyo nasa inyong bagat. Ano? Meron tayo yung tinatawag na kundi yung ating course C degree or course degree. Ito yung ating magiging adjacent. Opposite at hypotenuse. Ngayon, may tinatawag tayong formula sa plane sailing, ano? Yung tinatawag nating formula na by trigonometry. Ngayon, meron tayong tinatawag sa trigonometry na SOHCAHOA. So, SOH, CAH, at saka yung TOA, tinatawag, or T, tangent, opposite, over, adjacent. Ngayon, yung muna nating formula, SOHCAHOA, sine ng force is equal to opposite over hypotenuse. Ibig sabihin, ang opposite natin is the departure and ang ating hypotenuse is the distance. Ngayon, ginawa ko dito yung formula na SOHCAHOA. Sine is equal to opposite natin is departure over the distance. Ka, cosine. Cosine ng force is equals to ating adjacent, yung dilat na tinatawag natin, over hypotenuse ulit natin is the distance. Then ang ating tangent or yung TOA is the tangent is equal to opposite natin over adjacent or yung ating departure over the dilat. Okay, palimitan ng nakikita lang natin na drawing or yung ating illustration is ganito. Pero, nakadepende yan kung ano yung gagamitin natin illustration, depende sa given niya na degree. Katulad ito, yung una natin triangle, ito. Unang triangle. Ngayon, kung makikita nyo, ang force natin dyan is, ito lang, 55 degrees. Ngayon, kung meron tayong problem, ang ating problem is, ang given is, force natin is 55 degrees, then meron tayong distance dito. Kunwari, may distance tayo. Ang distance natin is, kunwari is 155 miles. Ngayon, gawa tayo ng formulation. Given, dilat, may dilat ba? Wala. Departure, wala rin. Ang given na natin is distance, which is 155 miles. Then yung force natin na 55 degrees. Ngayon, pili tayo, unahin natin is si dilat. Ngayon, meron tayong tatlong formula na ginagamit. Yung tinatawag natin na SOHCAHOA. Ngayon, nahanap tayo dun sa mga formula na yon na ang given is ito, given yung distance, given yung force, at given yung dilat. Ngayon, dito sa tatlo, kailangan given sila. Dito sa una, sine, given ba yung force? Yes, may force tayo, yung C. Then, distance, meron din. Kasi yung dilat natin is hindi siya given. Dito naman sa tangent. Tangent, karoon din tayong force. Dilat, meron. Departure. Kaso wala tayong wala tayong distance. Ngayon, punta tayo dun sa cosine. Meron tayong force, meron tayong dilat, meron distance. Ibig sabihin, given yung tatlo. Kapag given yung tatlo, yung hinahanap natin, at saka yung dalawang given, pwede natin siyang gamit dun sa formula. Ngayon, gumagawa ako ng magic triangle para madaling gumawa ng formula. Ngayon, yung cosine, ilagay natin dun sa unang magic triangle, unang box. Then, yung nasa ilalim, yung distance, siya yung nasa sa kabila. Then, yung nasa ibabaw, siya yung nasa taas. Ngayon, madali lang yan. Kapag ang hinahanap natin is dilat, ang ibig sabihin nito is multiplication yung vertical line. Then, yung horizontal line, ibig sabihin yan is division. Kapag hinahanap natin yung dilat, kakawalan dilat, formula natin magiging cosine times distance. Ngayon, kapag nakawala is force. Formula natin, kagaya ng dilat over distance or dilat divided by distance. Kapag nakawala sa distance, dilat
over cosine. Okay. Ngayon, nung nawawala natin is dilat, ang gagamitin natin formula is cosine times the distance. Ayan, kapag nawawala yung distance, hanggang. Dilat is equal to cosine ng force times the distance. Ngayon, ang gagamitin natin is ito, 55 degrees. Ngayon, ang nangyayari dyan, cosine ng 55 degrees, pag pinindot nyo sa calculator nyo, ito yung nalabas. Ang ginagamit nating decimal places lagi is 5. Sir, bakit 5? Kasi kapag ka ang ginamit nyo is 2 lang, hindi siya reliable. Or, ibig sabihin, pwedeng lumayo ng sobrang yung sagot. Kaya ang ginagamit nating decimal places is lagi 5. Cosine ng 55 is equal to 0.57358 times 55, ito yung may mas itong nasa taas. 55 is equal to 88.90 miles. Ibig sabihin, yung 88.90 miles, sir, final na ba yun? Ang dilat po, kung mapapansin nyo sa navigation 1, ang dilat natin is laging naka, tawag dito, naka degree, minutes, and seconds. Ngayon, paano natin makukuha? Una, iwalay niyo si 88. Anong gagawin kay 88? Mano-mano natin, i-divide natin by 60. Ito na yung ginawa ko. 88 divided by 60 is equal to 1. Ngayon, 1 times 60 is equal to 60. 88 minus 60 is 28. Ngayon, stop tayo dyan. Yung ating sagot, siya yung degree. Then, yung ating remainder, siya yung minutes. Sir, ano gagawin na sa natitira? Yung point. Yung point 19, siya yung magiging seconds. Paano siya magiging seconds? I-multiply natin siya by 60. O, 0.90 times 60 is equal to 54 seconds. Ngayon, ang dilat natin magiging 1 degree, 28 minutes, and 54 seconds. Ngayon, ang sagot naman natin kukuhanin, kasi nga, dalawa yung nakawala, no? Yung iba, nagamit agad ng loglog. Saka yung loglog na, magawa ko ng bukod na video para dun sa logaritan na tinatawag. Okay, dilat. Ito yung ating dilat. Meron na tayong dilat, which is 1 degree, 28 minutes, and 54 seconds. Then, departure natin. Ang departure, pwede natin siya makuha gamit yung sign. Kasi dun sa departure, given yung sign, sa sign, given yung departure, given yung distance, given din yung ating force. Ngayon, pwede niya substitute dito, sign ng C, palitan natin ito. Ilalagay niyo siya, magiging departure is equal to sign ng force times the distance. Ngayon, sine ng 55 degrees is equal to 0.81915. Ganun din ano? Lagi siya, 5 decimal places times 155 is equal to 126.97 miles. Final answer natin ng departure is naka-miles. Lagi naka-miles siya, departure. Except lang sa distance at saka di longitude. Kasi dito, wala pa siyang di longitude kasi wala pa tayo sa traversing. Sir, bakit may iba pang drawing? Ano? Paano naman daw kapag ang ginamit natin drawing is ito man dito sa kabila? Ito. Ngayon, kapag nagsimula tayo dito, papunta doon, ayan, yung iba may na-encounter na negative. Kasi simula dito, papunta doon, ang given na force is 235 degrees. Ngayon, kapag itinry nyo sa calculator, 235 degrees, ginamitan natin ng cosine. Cosine ng 235 degrees, ang lalabas sa kanya is negative 0.57358. Ngayon, sir, paano mawawala yung negative? Pwede natin simula lang doon sa mismong line. Yung line sa gitna. Simula dito, papunta doon. Ngayon, ito 180 degrees. Ngayon, magagawin natin 235 minus 180
ang lalabas din kasi sa kanya is 55 degrees. Kaya nangyayari, yung 235 at saka yung 55 degrees, isa lang yung magiging sagot. Sir, ano pagkakaiba? Kapag nasa ilalim siya ng equator, kapag sama pa natin, or nasa ilalim siya ng, at tinatawag natin na horizontal line, lahat ng lumalabas na sagot dito na degree, lahat ng degree na nasa ilalim nito, simula 91 hanggang 269, lahat po ng lalabas na sagot dyan is negative. Ngayon, kung sakali ganun na lumabas na sagot negative, ang baguhin nyo na lang is illustration. Automatic, nasa baba yun. Then, alisin nyo na lang yung negative, yun din naman yung lalabas na sagot. Ano? Kasi kaysa magpakahirap kayo na mag-change pa ng degree. Parang lang ng degree yun. Parang lang ng sagot. Kaibahan lang kapag nasa baba siya is negative. Doon yung malalaman kung nasaan yung illustration. Ngayon, kagaya ito, 235 degrees, same lang yung sagot nila sa dilat at saka sa dilat at saka sa departure. Ngayon, kung kailan lang magkaiba. Magkaiba lang sila yung illustration niya is nandun sa baba, wala sa taas. Nung sa isa, nasa taas ang illustration ng 255 degrees. Kapag 235 degrees ang ginamit natin, ang illustration is nandun sa baba. Okay, sunod. Kagaya din yan. Ito naman. Kapag ang ating course, sa side naman tayo. Sa side, lahat naman ang nasa left side. Kapag side, ang lahat ng lalabas sa left side na part nitong quadrant is negative. Lahat ng nasa right side is positive. Yun naman ang pagkakaiba nila. Ang sine naka-depende sa vertical. Kapag ka naman ito, sine naka-depende sa horizontal. Ngayon, kapag may napasin kayo, ganyan, 235 degrees, dito lumabas. Pag nag-sine ka, nasa left side dyan, automatic lahat ang malabas din dyan is negative. Pero pwede rin natin, alisin na lang yung negative. Katulad ng 330 degrees, yung 40 degrees na yun. 330 degrees, 40 degrees, saka 140, lahat ng sine at cosine niya is lahat ng sine niya ng isang sagot, lahat ng cosine niya isang sagot. Kaso yung ibang part siya ay naka-negative. Ano na naka-negative? Itong 320 at saka 140. Sa sine, naka-negative yung 140, pero sa cosine, naka-positive. Itong 320 naman, naka-positive siya sa ito pala yung mali. Itong 140, naka-negative sa cosine, kasi siya nandito, naka-negative sa cosine, positive sa sine. Yung 320, positive sa cosine, kasi nasa taas na siya, then negative naman sa sine. I-try natin sa calculator. Okay, kapag ang ginamit natin is sine ng 40, sine ng 40 is equal to 0.0, huwag pala dito siya, no? Okay. Sine ng 40 is equal to 0.64279. Nakarado. Then, kapag ka naman sine ng 140, sine ng 140, same lang siya. Pero kapag ka naman sine ng 320, sine ng 320 is equal to negative 0.64279. Ayan, siya ay naka-negative.
Kaya masasabi natin na kapag ka nasa left side, siya ng vertical line, ang sign natin is lahat ay naka-negative. Pero kapag nasa right side, lahat siya ay naka-positive. Okay. Try naman natin yung cosine. Baka akala nag-aya lang ano. Laging nag-lock. Cosine ng 40 degrees. Is equal to 0.76604. Positive siya. Pero kapag bumaba na cosine ng 140, okay, magiging negative 0.76604. Kapag naman cosine ng 320, cosine ng 320. O, same lang siya nung una. Positive siya. Except lang, doon sa nasa baba, siya is negative lahat. Ngayon, kapag isinosolve natin, disregard nyo na lang kung positive. Lahat ng nalumalabas natin sa cosine at sine, ginagawa lang natin positive para madali tayong makapagsagot. Okay, try natin. Apaan natin ang departure. Ang departure is equal to cosine times distance. Is equal to cosine ng 40. Ang gamitin na lang natin is cosine ng 40. Para madali. Cosine ng 40 times 155 is equal to cosine ng 40 natin is 0.76604 times 155 is equal to multiply natin. Makalak na naman. 0.76604 is equal to, ang bakit ito ipan? Sorry, ito ay mini-departure. Cosine nga pala siya, dilat. Walang departure, ha? Cosine, siya ay dilat. Dilat is equal to 118.74. Ngayon, siya kasi is naka-miles. Yung ating dilat, change natin siya na change natin siya sa degree. Magiging 118 muna, 118 muna. 118 divided by 60. Kapag ito ang nilagay natin yan, magiging 128, sabihin labis. Ibig sabihin siya ay 1 lang. 1, then 60. Sabihin mo, tigilin lang yan. 60. Ang ating pa natin is magiging 58. Meron tayo 58 minutes. Then yung second natin, 0.74 times 60 is equal to 24. 24 carat 2, 42, 44.4. Ibig sabihin, no, ininilat natin is equal to 1 degree 58 seconds, 58 minutes and 44.4 seconds. Yan ang ating final answer for dilat. Huwag kakalimutan na kapag dilat or dilam ang hinahanap natin, kasi may time na may ma-encounter kay dilong, siya is naka-degree. But departure, pwedeng naka-miles. Ngayon, same process lang yan. Departure, kapag sinod natin si departure, masikip na yung board. Departure is equal to sine ng C times distance. Sine ng 40 degrees times 155 miles
Make sure kapag kayo na po-compute, lagi nang hinahanap ko lang may solution. Then, kapag tama yung final answer nyo, good. Kapag mali, ang point din ko sa solution na kabase. Kasi sa akin, may point sa ang solution. Kapag final answer lang yan, hindi wow. Baka 1 point din lang. Okay, ang sign ng 40 natin is 0.64279 times 155. Nawawala lagi si calculator. Yan. 0.64279 times 155 is equal to 99.6.3 miles. Siya yung ating final answer for departure. Okay, ngayon yun yung ating final answer. Yung distance at saka distance at course. Baka lahat akong bibigyan ko ng example ng video, no? Pero nakabukod muna, isa-isa. Kasi ako na yun, napangod video dito sa eskola, no? Pauli-uli din. Then, tatanda nyo, kapag ka, nakadepende yung illustration kung ano yung given natin na degree. Ngayon, kung 320 nakalagay ng degree dyan, ito yung ating gagamitin. Tapos kapag 40, malamang yun nandito lang. Kapag 40. Kasi dapat siya ay laging equal. Ngayon, kapag 320, andito yan sa kabila. Yun ang pagkakaiba niya. Kapag 140, andito sa baba. Kapag naman 220, malamang andito sa kabila naman. 220. Dito naman yan. Ayan. That's all and thank you.